po, kamusta? My name is Maya. So, today po is December 31, last day ng 2023 at ipapakita ko po sa inyo kung paano po mag-celebrate ng New Year ang lugar namin. Ayan. Anong gagawin mo, May? Anong lutuin mo? I'm gonna cook bihon! Bihon! Ito po ay spaghetti at saka biko. Ayan. Sarap namin. Macaroni. Pasta plus rice. Hello, Toshi. Yan. Ito po ang aming ulam. Tawagan sa auntie, be. Spaghetti at saka biko. May paki-open ng biko. Only few because busy a lot to tell. Yay! Spaghetti. And can you please open that one? Oh, biko des. Yay! Ha? Tapang? Wait lang, be. Kaya ako magkuha na ni timplahan. Rick. Tama naman, good. Kaya pasobrahan ako ka, kasi dili mo ganahan sila mama. Nasa sa taas. Nasa sa taas lang. Taas, sunod. Happy New Year ka! Yun lang, sayo lang mo! Hey! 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 Diba? Woo! Hey! Hey! Mahulog ka! Ay, naku! Ay, naku! Ang gato! Wala pa! May! Munang galer na mo sa school. Mag New Year na ba ya? Basit ako sa wala ang magkuhan. Ay, sige! Ay, napakambak na. Hala, sige, May! Kaya ka ba? Ay, nako. Patalas na lang, tos na! Hi! Hi, guys. So today guys is New Year's Eve. So we're going to end the year today. And We're going to
Happy